Actually, napakarami ng importansya at benepisyo na nakukuha natin dito sa mangrove. Una-una, yun nga, yung sinabi natin, nursery of the seas. Habitat kasi siya ng ating mga isda at saka other wildlife species. Ito din yung breeding and nursery grounds for juvenile of thousands of fishes and shellfishes. So, meron tayong mga crabs na naninirahan dyan sa common sa mangroves. And syempre, yung sikat na ano na benefit niya ay yung coastal protection. 'Di ba? Na kung maalala natin noon ang nangyari noon nung panahon ng may bagyong Yolanda, Mhm. ang nag-save doon sa Tacloban ay yung mangrove. Maliban sa ini-stabilize niya yung coastline, nagre-reduce din siya ng erosion, and it serves as natural coast protection sa nearby community. So siya na ngayon nagpo-protect doon kasi gawa ng kanyang mga roots,